Yaga kami. Oh, basket ay! Pero yun, nasa dakuros eh. Ay! Gagawin din ako nila. Good! Oh, saman. Magbasket na. Nya, kita nang doa. Ako. Basket na. Ay, mag-transfer ko yun. Sunod lang do. Tayo di ka masunod ah. Babe! Si Babe! Oh, saman. Basket ah! Ivan! Ivan! Asa mo? Ang tumig baskitan, kuyog ka? Tawat ako! Naman! Basketan ninyo! Gi! Daro si Kalay! Tayo niya eh! Diyan na ito basket na kami lindronan. Oy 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 oy! Nagunta man magkali. Luwan na may basket ba? Manumot na lunog. Ring ang lindronan niya. Ibaw mo? Ako nang gibot nga nagbangko ang ring. Kaya ako na dili mabuwa. Amo ano dire? Palit na ako kapag 1 million. Guys, ebidensya. Sure! Isuri pa tamo dire. Ni ang lingkuranan na mo sa una. Ugari sa mga lingkod, ang presidente. Uy, uy, uy! Ayaw na ninyo ka na. Baka mga celebrity na dili pwede. Kaya, what to dito sa lain akong ipakita nyo kay maganahan din mo ni. Mauni ang ako ng Bulbini sa una ng panahon. Ayaw sa akin magupa. Hindi mo patay dili. Yan ang matay. Dili. Oh. Eh. 5 million eh. Kuan-kuan na kay. Hindi na mahalaan eh.
padung na mi uli kay happy nagabiyahan na gid mi guys. So salamat kay sa pag-suporta namo guys sa. Muli na mi guys. Muli na gid mi. Abangan lang niya ang video guys sa YouTube namin channel at sa Facebook. So vamos na ba? Kung gusto mo maging member at gusto niyo mag comment lang niya hashtag vamos na ba? Kung ganahan mo sa mong channel or ganahan ka mo subscribe. Thanks for watching guys. I hope you in my house. 3, 2, 1. What's up mga Bisaya? So, naabtan din may gabi sa mong shooting. Kay Finally guys, nahuman na gid. alaw namin nagsugod o alas 5 minahuman. So, thank you for watching. and don't forget to subscribe. Pasensya kay kamera duha kay nanguli na among mga amigos. So I hope you like this video. Share this to your friend. Comment down. I comment hashtag Vamo'S kung ganahan mo mo-upload sa mong channel. See you next time. Bye.